Nakay kinugos sa ubay? Wa. Bitaw to mong kinugos nga kusog mo hilak ba? Wala ko kayo ni mo. Lain na ninong ay kalimtan ako si Mark Nicolas ni. Sa video na to ay susubukan natin mag-social experiment sa mga matatanda kung anong magiging reaksyon nila na magpapanggap tayo bilang inaanak nila. Kahit hindi nila ako kilala, kaya panoorin natin ang video na to guys kung anong magiging reaksyon nila sa gagawin ko. Ninang, asa ka Ninang? Asa ka? Ako na yung mga anakon. Si Nicolas. Let's go. Sa mga bata. Kalimot na ka, ako bitaw to mong kinugos nga kusog mo hilak ba? Gago! Tagadiin man ka. Si Mark Nicolas bitaw ni, Tagadiin man ka lagi. taga Ubay. Nakay kinugos sa Ubay? Wa. Wa kailan na nay? Joke lang nay, joke lang nay. Aper. Aper. Wali tayo. Joke lang nay, bye-bye nay. Grabe yung reaksyon ni nanay sa ginawa ko. Kahit nagpanggap ako na inaanak niya at akala ko talaga guys kung magagalit si nanay sa ginawa kong pagpa-prank sa kanya, pero grabe yung resulta. Masaya pa siya at nagpamano pa siya guys. Wala si Ninong, na si Ninong. Gago! Ninong, musta Ninong? Bless ko. Kailan pa ka Ninong? Kailan ni mo? Si Mark Nicolas ni? Mark Nicolas, imo ning apo? Anak junior. Wala kailan na, imo na di kong ikalimtan Ninong. Wala ko kayo ni mo. Lain na Ninong ay kalimtan ako, si Mark Nicolas ni. Sa Ubay ba Ubay? Nakay kinugos sa Ubay? Lain ang Ninong, nakalimot na ako. Sige na la, magkara Ninong, aper. Kailan ni mo? Joke lang Ninong, joke lang Col. Bye-bye Col. Ganito talaga dito sa Bohol guys, yung mga matatanda kahit hindi mo ka na pwede kang magmano. Mano po lola at mano po lolo. So shout out pala sa lahat ng nanay at tatay na nagsusumikap araw-araw para merong maihihain sa pamilya. Sa lahat ng magulang na nagsusumikap araw-araw para sa pamilya. Saludo po ako sa inyo.